Tahimik ang ulan habang nakatayo si Chloe sa ilalim ng streetlight. Basang-basa na siya pero hindi niya alintana. Mas masakit ang nararamdaman niya kaysa sa lamig ng ulan. Hawak niya ang cellphone. Bukas ang huling mensahe ni Carlo. Kailangan ko munang lumayo. Hindi na ako masaya. Napapikit si Chloe. Hindi na masaya. Bulong niya. Ilang taon niyang minahal si Carlo. Ibinigay niya ang lahat. Oras, tiwala, pangarap. Akala niya sapat na yon para manatili ito. Biglang may yabag sa likod niya. Chloe! Lumingon siya, si Carlo. Bakit ka nandito? Malamig niyang tanong. Gusto kitang kausapin. Napatawa si Chloe, isang tawang puno ng sakit. Ngayon mo lang naisip makipag-usap? Noong okay pa tayo, hindi ka marunong makinig. Lumapit si Carlo. Chloe, hindi ko sinasadya na saktan ka. Hindi sinasadya? Napatingin siya diretso sa mga mata nito. Carlo, araw-araw mong pinili na hindi ako piliin. Natahimik si Carlo. May iba na ba? Diretso niyang tanong. Saglit na katahimikan. Meron, parang tinusok ang puso ni Chloe. Kaya pala, mahina niyang sabi. Kaya pala kahit anong gawin ko? Parang kulang pa rin. Tumulo ang luha niya humalo sa ulan. Anong kulang sa akin, Carlo? Hindi makasagot si Carlo. Sinubukan kong maging sapat. Sinubukan kong maging lahat ng kailangan mo. Nanginginig ang boses niya. Pero hindi pala ako ang gusto mo. Lumapit si Carlo pero umatras si Chloe. Wag na, sabi niya. Pagod na ako. Tahimik ang paligid. Tanging ulan lang ang maririnig. Chloe! Mahal pa rin kita! Bulong ni Carlo. Napangiti si Chloe, isang ngiting may kasamang luha. Mahal mo ako, pero pinili mo siya. Isang hakbang paatras. Hindi ganyan magmahal, Carlo. Tumalikod siya. Minahal kita hanggang sa mawala na ako sa sarili ko. Huminga siya ng malalim. Pero ngayon pipiliin ko naman ang sarili ko. Iniwan niya si Carlo sa ilalim ng ulan. Mag-isa, at siya naglakad palayo kahit mabigat ang bawat hakbang. Kinagabihan, nakaupo si Chloe sa kanyang kwarto. Tahimik, pagod, basag. Lord, mahina niyang bulong, ginawa ko naman lahat. Nagmahal lang naman ako ng totoo. Bakit ganito kasakit? Tumulo ang kanyang luha. Hindi ko na po alam kung paano magsimula ulit. Tahimik ang paligid. Pero unti-unti may kapayapaang dumapo sa puso niya. Parang may bulong, hindi mo kasalanan na nagmahal ka. Ang maling tao lang ang pinili mong mahalin. Napapikit si Chloe. Lord, kung hindi siya para sa akin, tulungan niyo po akong tanggapin. Huminga siya ng malalim. Turuan niyo po akong magmahal ulit, pero sa tamang tao na. Lumipas ang mga araw. Hindi pa siya buo, pero hindi na siya wasak. Sa harap ng salamin, tinitigan niya ang sarili niya. Sapat ka, Chloe, mahina niyang sabi. At sa unang pagkakataon, hindi na siya umiiyak dahil iniwan siya, kundi dahil natagpuan niya ulit ang sarili niya.